So, hello everyone. Welcome back to another tutorial. So, for this episode of Teacher Pam, turuan ko naman kayo kung paano gumamit ng mga ibang effects na usual na ginagamit natin during presentation ng virtual. So, yung unang effect na gusto kong i-share with you using the green screen ay yung parang falling snow. So, gusto ko kasi magkaroon ng effect. Ito yung kanilang parang tribute natin sa mga kids. Lalagyan natin siya ng falling snow. So, hit itong layer. Tapos, punta tayo sa media. And then, meron ako ditong downloaded na dalawa. No? Ito yung isi-share ko sa inyo. Isang snow type and the confetti. So, ito yung snow. Ganito yung itsura niya. Pag plinay nyo, ayan, nakikita nyo ba siya? Ayan, yan yung falling snow. Ngayon, tatanggalin natin yung background. Iiwan lang natin yung pinaka-snow. Tanggalin natin lahat ng green screen. So, una, i-resize muna natin siya sa buong screen. And then, dito sa gilid ay merong option na tawag ay chroma key. So, i-click nyo lang yan, guys, and then i-enable nyo. Ayan. So, makikita nyo na wala yung green screen. Ang matitira lang po dyan ay ayan. Tingnan natin preview natin. So, ganyan yung effect na. Pandagdag arty lang to, no? Yun. So, yun yung first effect na gusto kong ituro sa inyo. Ngayon, dahil sobra siya, no, ang haba-haba niya, hindi natin siya gagamitan dito sa next stage. No, ayaw natin na yun yung gamitin natin. So, ikakat nyo lang siya. Click nyo lang yun kung saan nyo ikakat. And then, dito tayo sa scissors. And then, split at playhead. And then, click. And then, dito sa trash bin. Delete. So, ibig sabihin, hanggang dun lang sa dulo yung effect niya. So, the second effect, guys, na gusto kong ituro sa inyo is ito. Yung confetti. No? Naglagay ako ng confetti para hindi siya boring na ganyan lang, no? So, pag naglagay tayo ng confetti, layer ulit, tapos add tayo ng media, and then punta tayo dito sa download, and then meron akong confetti dito. Okay nyo lang yan, guys. So, ganito yung itsura niya, ha? Jane G. Mabagal Reyes. lang yung drop. John B. Santos. Pero, hindi natin gagamitin yung sobrang matatakloban yung mukha ng graduates natin. Una, i-resize lang natin siya. Gusto ko dito lang siya mag-fall dun sa congratulations na term or sa buong taas na part lang pero hindi babagsak sa mukha ng bata para hindi matakloban. So, yan. Pwedeng i-resize muna natin siya kasi masyado siyang mahaba. No? Yan. I-resize ko muna, clean up ko. Tapos yun, pwede na natin ayusin. Dalawa yung ginamit ko dito, guys, na set. Yan. Tapos, ito, i-chroma key na natin siya. Automatic, no? Punta lang kayo dito sa chroma key, and then i-enable na, enable nyo lang yan, guys, and then check. And then, yan, makikita nyo na dyan. Pero, gusto ko dito sa kabilang side, meron pa. Kaya gagawin natin, dodoblehin natin siya. So, i-click nyo lang yun, yung pinaka-confetti. And then dito, sa kabilang side, meron tayong 3 dot. At yan, sabi dito duplicate. So, i-duplicate nyo lang siya. So, automatic dito sa layer sa ilalim, dalawa na siya. Saan? Ayan, magkapatong po sila. So, click nyo itong isa. Pag minove nyo yan, may iwan sa ilalim. So, set up lang natin siya dito, malapit sa congratulations. And that's it. Tingnan natin yung effect. Ready na kayo, guys. Ay, dahil pala dito, dito tayo sa simula maglalagay. Iusod ko lang to. Kindergarten Malvar. So, Angel H. Tan. So, ganyan lang siya, guys. G. Reyes. Nasa taas lang yung parang confetti John na B. bumabagsak. Santos. Dami nagchat-chat. Juan B. Yun. De la Cruz. Tapos, sa dulo, pag natapos na kayo, yan, click nyo lang ulit to. Split, and then, of course, i-delete natin kasi hindi naman natin kailangan
na sobrang haba. Split, and then i-delete natin. And then that's it, guys. Ganun lang kadali. Gumamit ng confetti, John green B. screen Santos. view effect, at saka yung ating snow RT effect. So, I hope you learned something. Thank you for watching this tutorial, guys. See you in my next video. Bye! One. Kindergarten Malvar. Angel H. Tan. Jane G. Reyes. John B. Santos. Juan B. De la Cruz.